Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ng ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na white orchid in pink and burgundy na pang wedding invitation. So kung naghahanap kayo ng ganitong theme at mahilig kayo sa orchid, pwede nyo itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So kung gusto ninyo ng ganitong layout, sobrang dali lang itong gawin dahil dalawang images lang yung kailangan nyo i-download or hanapin dyan sa Google, at ito ay ang mga blush pink background at ang white orchid. So yun lang yung mga images na kailangan yung hanapin dyan sa Google para magawa ang layout na ito. Pero meron akong good news sa inyo. Dahil ang mga images na ginamit ko dito is downloadable, so makikita nyo dyan sa may description box. So kailangan nyo lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. At meron pa akong isang good news dahil ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kung ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin, hindi mo kayang sundan ang layout na ito, or ikaw ay walang time, pwede mo akong i-email. Nandiyan sa description box ang aking email. So, i-purchase mo lang yan kung ayaw mong gumawa ng sarili mong layout. Pero kung gusto mo din naman na mag-experiment or gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman, sundan mo na lang ang video na ito at i-download mo ang mga images na kailangan natin dito. So, kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo itong white orchid in pink and burgundy na pang wedding invitation. So thank you so much for watching this video. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!